Mag-hi ka, Besh. Hi! Ano masasabi mo sa lugar? Ang ganda. Gaano kaganda? Maganda lang siya pero nandito ako lalo siyang gumanda. So we're here in Jebel Sifa. Hi, we're here. The view is the view. See? Yan po ang view ng Jebel Sifa. Ang init! Grabe! Yung mukha nasisira. Ayan. Ayan. We're here! Oh, ang ganda ng view. Ta ta ta. Na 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 na. Na na. Ayan ang swimming pool. Maliligo kami mamaya. Ayan. So this is our villa now. This is our room. Hi, welcome. So this is our room. Oh, we have our own kitchen. It's very nice. Okay. Yan po yung CR. And ito po yung ref fridge. Ayan, ito po yung fridge. Walang laman. Yung mga pagkain namin nasa kabilang kwarto. Nandun lahat. Ayan. Fridge, may ano din siya. Sa Sifa James. Ayan. May initan. Ayan. May lutuan din siya. Meron ng hugasan. May washing. Ayan. Tapos may mga cabinet. Sa Jebel Sifa. Ayan. May mga cabinet. May mga gamit. May mga plato din siya. May mga plato na. Ayan. May mga gamit. Ayan. Yung TV. Yung kama. Ganon. Tapos, paglabas mo dito, labas ka dito here. Ayan, ito na yung view. Ayan. Ito na yung view. May swimming pool na siya. Doon sa building na yun, yung ano namin, yung kwarto, nandun yung main room. Ayan. May swimming pool siya. So, we're ready to swim. Nag-ready na si Bakla. Maliligo na kami. Mag-hi ka sa mga viewers ko. We're ready. Skin magical yan. Parang hindi ka pari-pariwala. Nakakasira ng ano.
Negosyo. Ayan si bakla, oh, aakyat kami ulit. Ayaw maligo, hindi confident sa outfit niya. Ako nagko-opa. Oh, di ba? Kemerese lang. Di ba? Kemerese. Pero may babae buntis. Ayan, nagpapalit siya. Ano? Ayan, ligo na tayo mga guys. Kasama ang aking BFF na kasi ganda na swimming pool. Maganda ba tayo? Ilabot pa yan ko sa tubig. Ay, sabi ko ayoko. Ay, wala. Ayan, yun po ang view. Ayan. 360. Aba, Mikaela. So, gabi na, it's barbecue night. Ang ganda ko sa ilaw. Ang ganda ko, Besh. Besh, ang ganda ko. Besh, ang ganda ko. Mina, I will follow you. Yeah. Look at me, I'm so beautiful. I'm his manager. Ayan, good morning. Kagigising lang namin. Chong, kalat pa. Diba? Si bakla nangarag, maghihilamos pa daw siya. Pupunta kami dun sa isang villa para mag-breakfast. Ano pa yung mukha ko na taon nito? Skin magic ka. Ayan. Hello. Hello. We're going out. Ang hikaw ko. Ano ba na? Ayan. Dito na tayo. In our second villa, this one. Ang ganda. We're going out. Good morning! It's 7 o'clock in the morning. Ayan, maglakad-lakad kami dito sa aming mansyon, palasyo. Ayan po ang view dyan. Ito po ay residential area at punta kami dun sa marina na. Ayan sila. La Familia Buena. So true. Si Inay ang hinahanap nun. Iniikutan. Baka na practice. Besh, ano masasabi mo sa lugar? Gaano kaganda? Mag-hi ka. Hi, vlog. Sabihin mo kumusta ka? Vlog Tony Fowler. Ayan. Even yesterday. Dito na po tayo sa sa Marina.
sa aking mga yate. Mga ka-wonders! Ayan! Nandito tayo sa aking yate. Charot! Pasyal tayo dito sa ating yate. Besh! Nasaan ka? Ayan! Pasyal tayo dito sa aking yate. Ayan! Ito po yate ko. Hindi ka na. Besh! Besh! Bakla. Ayaw. Ayan. Sa aking yate-yate. Akin po lahat yan. Mula doon. Doon, akin yan. Dito. Ganda. Takot ako kasi hindi ako makaligo. Hey! Maalog-alog siya, Besh. Yes. At maalog-alog na.